Hello guys, what's up? So we're going to matumi sa dagat. Sumoda ni among dalan diri nga side. Very malanang. Turn on. Tanaw na mo ang speedboat. Medyo ano ngayon, gloomy ang weather. This is the place. Hindi siyang mga balay dari sa mga lokal. Amo i-check kung kompleto pa ba ang speedboat. Diba? Look at the view, guys. Very malanang nga naa sa poblasyon. Baginana. Kay dool sa dagat. This is my best sheet. Ito haggard itong naong dari nga side. So this is it. As you can see, many logs. Takan kay kahoy, di ba? So, Charas ka. So nasad may kaugalingon ako andari Kasulin Station. Turn on! Yung baho ko to. Yung yung hangin sis, yung hangin may dalang ano amo. Saan ka? Bakit may cross dyan sis? Pantabang sa ayun. Oh, Diba? parang yan. Di ba putik dyan? Hanapin mo si Kelly. Maputik dyan. Dito banda sis hindi. Yeah. This is the speedboat view guys. Charot. Smooth siya. Pila ni ka horsepower? Ay, 40 horsepower. Okay.
Diba? Ang linis. Dagat na dagat ka na. Parang ano to, hindi na to dagat. Parang matabang na to, sis. Kanal. Ah, dito pala nakatago to. Dito ka na gawin. Wow. Ano siguro yung buaya dire? Kaya malami ka kalaban mo dyan eh. Uy, wala eh, tayo na. Healthy ako. Healthy. Katakot naman ng malaria. Yes, legit. Grabing malaria dire. Very common. Sumanya mong sakyan ugma. Biyahe na sad. Okay, bye. grabe ang ilang kuan diri oh. Suba kay makita nimo ang mga tilapia. Parang tilapia yan, Zay, no? Huh? Kumamingwit din. Oh, la dagko day o day tanaw dito day ha. Tignan mo dun day oh, ang laki day oh. Ano? Kino? Malaki mga isda. Sus, malanang panig ikuha na nato ni. Ha? Kan kay isda oh. Kuha namang goodness siya. Pagtanaw nimo ana, dagat na dayon. Buka na sa dagat. Wow. Oh. Lami ang mamingwit uy. Five, 4, 3, 2, 1. Go. Buisit ka.